Nahihirapan ba kayong tanggalin ang background ng inyong mga photos sa tuwing gumagawa kayo ng thumbnail, sa tuwing gumagawa kayo ng banner? So don't worry guys, may solusyon tayo dyan. In just 5 seconds. Pwede na! Yes, in just 5 seconds. Tatanggalin natin ang background ng inyong mga photos. Gamit lang ang iyong cellphone. So kung ready na kayo guys, simulan agad natin yan. Ngayon na. So what's up guys, it's me again Jerry and welcome back to my channel RhejvoiTV. And for today's video guys ay tuturuan ko kayo kung paano tanggalin ang background ng inyong mga photos in just 5 seconds. So simulan agad natin yan ngayon na. Alright. So here we go guys. Punta lang tayo sa Google Chrome. Then search natin remove.bg. Then click lang natin yan guys. Okay. Then click upload image. Then select lang natin yung image na gusto natin tanggalan ng background. So siselect ko tong picture ko na nakasombrero. Once na kinlik ko yung done guys, mag-uumpisa na yung timer. So lalagyan natin ng timer guys para ma-prove natin kung ilang segundo lang matatanggal na yung background ng ating photo. Umpisa na natin. In 3, 2, 1, go! So yun guys, wala pang 5 seconds natanggal yung background ng ating photo. So next guys, i-download lang natin. Click lang natin download. So yun guys, tapos na mag-download. Punta na tayo sa ating gallery. Tingnan natin kung wala na siyang background. So yun guys, wala na siyang background. Tingnan natin yung original na photo natin. So ayan siya guys. May guhit pa siya. Ito yung natanggalan natin ng background. Play na siya. So punta na tayo sa ating ginagawang thumbnail. So yun guys, sana may natutunan kayo sa video ito. At kung nagustuhan mo itong video na to guys, paki-like. And kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe ka na. Mag-like and share. At huwag kalimutang pinutin ang notification bell para lagi kayong update sa mga video na i-upload sa susunod. So see you guys. Thanks for watching.